Naaalala nyo pa ba yung kulay green na kotse ni Mr. Bean? Alamin natin kung ano ang history nito at bakit kaya ito ang kotseng napili ni Mr. Bean para sa kanyang legendary comedy show. Sa video na to, pag-usapan natin ang Leyland Mini. Maraming version ng Mini ang dinrive ni Mr. Bean. Meron pang kulay orange. Pero ang pinakasikat ay yung Leyland Mini 1000 Mark IV na ang kulay ay citron green at ang hood bonnet ay may black na pintura. Ito ay may 4-cylinder 1.0 liter engine na may power output na 39 horsepower. Ang top speed 132 kilometers per hour. Explain muna natin kung ano tong Leyland Mini car brand. Ang Mini ay isang two-door compact city car na ginawa ng British Motor Corporation o BMC. Ang original na mga Mini ay sobrang iconic sa Britanya noong 1960s. Nagkalat ito sa Europa kasabay ng mga Volkswagen. Ang bentahe nito noon dahil front wheel drive ito ay sobrang lawak na space. Kahit maliit ito kung titignan, 80% daw ng kotse ay pwedeng magamit bilang cargo at passenger space. Voted din ito bilang isa sa mga pinaka-influential na kotse sa 20th century, kasunod ng Ford Model T, yung unang sasakyan na minas-produce ng Ford. Sumikat lalo ang Mini sa sitcom o comedy show na Mr. Bean na co-created mismo ni Rowan Atkinson. Ito palang si Rowan na gumanap na Mr. Bean ay isa din car enthusiast. Marami din siyang supercar sa garahe niya, gaya na lang ng McLaren F1 at Aston Martin Zagato. Nag-participate din siya sa ilang mga races sa lugar nila at take note, meron din siyang truck driving license. Dahil dito, hindi nakakapagtaka na yung main character na gagawin niya ay magkakaroon din ng sariling iconic na kotse. Pinili ni Rowan Atkinson mismo ang kotseng ito, pati na yung kulay, dahil naisip niya na nakakatuwa yung kotseng ito sa kulay green na kulay. Pinili niya talaga ang mga kulay nito dahil naisip niya na ito yung mga kulay na hindi talaga pipiliin ni Mr. Bean. At kamukha din ito nung kotse ng nanay niya na isang Morris Minor kung saan siya unang natutong mag-drive. Siyempre kapag napapag-usapan yung kotse ni Mr. Bean, hindi mo maiiwasan na isipin yung kulay blue na kotse na tila ba kalaban ng kotse ni Mr. Bean. Yung lagi natutumba, yung tatlo yung gulong, 1972 light blue Reliant Super Van 3 ang tawag nila dito. Pinaghalong tricycle at van na ginawa ng Reliant Motor Company sa England. Considered nga din na tricycle ito sa England at pwede mong i-drive kahit naka Class A license ka lang o pang motor na lisensya lang ang gamit mo. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo sa comment section below. Maraming salamat sa panonood.